So gusto ko lang i-share sa inyo guys itong portable audio recording mic stand na sinet up ko. So ang purpose lang ng video na to guys ay para magkaroon lang kayo ng idea if ever lang na magsiset up din kayo nito. Ginagamit ko po ito madalas sa mga voice over. Pero ngayon ay nagre-record na rin ako ng mga song cover pero hindi po ako yung kumakanta. So sa video to, papakita ko lang sa inyo yung mga kinabit ko dito at yung mga accessories niya. So yung gamit ko na pala ngayon guys ay yung UM100 na wireless microphone. Usually yun na talaga yung madalas kong ginagamit from CK Moba yon kasi maliit siya tsaka charge lang siya tapos hindi na kailangan ng AA battery. So kinabit ko na siya dito sa loob. Ayan, makikita nyo. Ayan, sobrang liit niya lang. Kasi may nagtanong din sa previous video ko kung anong gamit kong mic. Ayan, nandito siya sa nakalagay sa gilid. Ayan, so kahit lumayo ako, napipick up pa rin yung audio. Tapos nakasync na siya dun sa camera ko mismo. So ayun, shinare ko lang para magkaroon din ng idea yung iba na gusto rin mag-invest ng ganitong wireless na. At ayan, pakita ko na sa inyo yung mga kinabit ko dito. So una dyan, yung CK Moba na SXM3. So shoutout sa CK Moba Philippines na nagpadala sa akin ito. Thank you pala kay Ma'am Margie. So ang nagustuhan ko sa mic na to guys, ang lakas ng pickup niya kahit sobrang baba ng audio gain level ko dun sa Zoom H4n. So may kasama na tong pop filter na CK Moba rin yung tatak dito. So usually ito na yung gamit ko for voice over. So itong stand ko guys, ano lang to, ordinary lang na light stand. Itong kinabitan ng CK Moba na mic, ito, yung parang may rubber siya. So, nagbabounce lang yan, guys. Itong holder niya, nakakabit talaga yan sa boom arm. Pansin nyo, yung dulo ng boom arm, malaki yung thread nun. So, anong nangyari, hindi siya pwedeng makabit dito sa light stand pag walang adapter. So, ayan, papakita ko, ayan yung itsura ng adapter. Maliit lang siya. So, kinabit ko siya dito sa light stand para makabit ko tong holder niya. Kaya, ganyan na yung itsura niya, guys. Pero may iba naman, nagsiset-up ng pabaliktad. Yung pag ganun siya, tapos nandito yung mic, parang nakaganon. So, hindi ko alam kung anong effect nun, pero ang importante, nakakapag-record tayo. Ayan, so itong headphone na to guys, ginagamit ko rin to sa mga video editing ko. Hindi siya ganun kamahalan at hindi rin siya ganun kamura, sakto lang. So, malalaman nyo rin, ilalagay ko to sa description yung link neto. So, SAMSON yung brand neto na SR850. Bali, nakalagay lang sa dyan, pero wag muna natin ikabit dyan. Dito muna natin lagay. Kaya siya naging portable. Itong condenser mic, nakakabit na lang siya sa H4n Pro. Tapos, maiksi lang yung XLR niyan. Guys, sakto lang talaga. Kaya hindi siya magulo tingnan. Kumbaga, sobrang minimalist ng setup na yan. No? Makikita nyo, di ba? Dahil maiksi lang yung XLR. Second hand ko lang nabili to sa isang creator din. Actually, parang photographer and videographer din siya. So, yun, nabili ko siya sa presyong second hand. Tapos, ang kagandahan nito, kaya ko rin to binili. Dahil may built-in siya na 48 volts. So, yun yung isa sa habol ko dito. Kasi, pwede ko nang ma-connect dito yung condenser na hindi ko na kailangan siya i-connect sa mixer. Para, yun nga, portable siya, di ba? Ito pala guys ay battery operated siya. AA, dalawa. Pwede din siyang 12 volts na DC. Ayan, meron dyan. Tapos, connected sa power bank or sa outlet. Pero, syempre, kung gusto nyo portable, sa power bank nyo siya. So, meron ako naka-red ditong earphone. Every time na may magre-record dito, kinakabit ko siya dyan. Ayan. So, kinakabit kong ganyan. Tapos, namo-monitor ko yung nagre-record dito. Ayan. Or yung kung sino mang kumakanta dyan. So, namo-monitor ko siya. Hindi naman all time na imo-monitor ko yon, pero habang nagre-record siya, nakakabit lang to sa tenga ko para alam ko kung may tumahol or may maingay or may na-pick up na noise. Diba? Yan. Meron kasi itong standard thread na 1/4 inch. Nag-iisip ako kung paano ko siya malalagay ng nakaganon dito sa light stand para hindi siya umuuga-uga. Pero yun nga, yun din naman yung purpose ng para ma-set up ko siyang ganyan. Kasi, di ba, kung naka-thread siya doon, hindi ko na siya mahawakan ng ganito or masi-set up muna. Bali, yung i-record dito, syempre, dito siyang papasok sa H4n, dun sa memory card. Kaya separate yung audio niya dun sa camera. At ayun, make sure na isi-set up nyo siya ng high quality, naka-WAV file. Ayan, yun yung style ko dito para maganda talaga yung audio quality niya pag ni-record natin. Gagamit ko rin pala to sa mga client shoot, especially sa mga events. Kasi 'di ba gusto natin makakuha ng mga quality na audio, lalo na dun sa mga message. Kino-connect ko lang to sa mga DJ booth. Minsan pag wala silang mixer doon, tinatapat ko lang siya sa speaker. So malamang maraming makaka-relate sa inyo diyan na mga nag-i-event din. And then meron ako ditong
isa pang stand. So, ang purpose naman nito, dito ko kinakabit yung phone holder. Niremove ko lang, pero dito nakalagay yon para yung phone natin is nakaganon. Yan. So, kung may mag-record dito or nakalagay yung script nyo, pag nagbo-voice over, tinitingnan nyo na lang siya nakaganyan. Kumakanta kayo, yung lyrics or yung -1 nandyan. Tapos nakakabit dyan yung headphone para na monitor nyo, di ba, yung -1 habang kumakanta. Yung softbox naman, so yan, medyo mumurahin lang to guys, low budget lang tayo. Pero okay naman siya. Pero bala kong nagtaasan pa yung watts nung light kasi yun nga, hindi ko mababaan yung ISO dahil mahina yung light. So nasa 640 ISO na ako. So mas maganda kasi kung mga 1 or 200 ISO ka lang para mas quality yung video. Ayan, so pro tip yun guys. And ano pa ba? Eto, meron ako ditong ganyan, no? Ayun yung pan-disco. Ayan. Ayan. So, pan-disco yan guys. Iisip din kasi ako yung pag nag-video okay na medyo upbeat yung kanta mo, di ba? So, pwede mo tong i-on. So, habang kumakanta, parang nagdi-disco, di ba? Ayan. Tapos, meron ako ditong clapper. Ayan. So, itong clapper na to guys, mabibili nyo to sa Lazada. Lalagay ko sa description yung link nito. Ang purpose naman nito ay para masync ko lang yung audio ng condenser mic tsaka yung sa camera. So, isang ganun lang yan. Actually, kahit wala naman ito, pwede naman kayong pumalakpak lang ng isang beses. Pero, syempre, para magamit lang din natin to kasi naka-display lang yan doon. Yung purpose naman nitong acoustic panel, design lang talaga to. Pero hindi ko sure kung nakakatulong din siya para mapaganda yung audio natin habang nagre-record. Pero may mga gamit na rin naman dito, kaya hindi na siya magmumukhang yung room na parang walang gamit pag nagsalita ka, di ba? Umi-echo. So, etong acoustic panel na to, design lang talaga siya pang background. Etong room na to guys, hindi po talaga to naka-design for studio recording. Kaya dinadaan ko na lang sa edit para magmukha siyang nasa studio talaga. So, gamit ko palang software na pang-edit ay Adobe Audition. So, partner lang din sila ng Premiere. Kaya pag may ni-edit ako na gusto kong pagandahin yung audio, dinadala ko siya sa Audition. Soon, gagawa ko ng tutorial din kung paano mapaganda yung audio gamit ang Adobe Audition. Sa mga gusto palang humingi ng software, meron po ako guys, crack lang siya, pero binili ko po yun sa Lazada. Ayan, meron akong Premiere, Adobe Audition, Lightroom, Media Encoder. So, yung 4 na yan. Photoshop pa pala. So, yung 5 na yan, yan yung meron lang ako. Pwede ko i-send sa inyo yung buong set ng software na yon, yung pinurchase ko sa Lazada. So, bibigay ko lang siya ng libre. Sa mga nais pong humingi, PM nyo lang ako sa page ko na JC Navarro Films. Nandiyan sa description. So, tennis pala namin to kahapon ng song cover. Bali yung tatay ko yung kumanta nun. Ayan, papakita ko sa inyo. Pero, 10 seconds lang guys kasi makaka-copyright tayo. Changes everything you see when I know I've got you with me. So yun lang siguro guys, nabanggit ko naman siguro lahat. Sana may natutunan ulit kayo at magamit nyo to for future reference. Hindi naman kailangan guys na CK MOBA din yung gamitin yung mic. Marami pong condenser mic na pwede siyang i-connect sa Zoom H4n. So, basta XLR lang yung input niya. Ilalagay ko pala lahat sa description, lahat ng item na binanggit ko dito. Pag umorder po kayo gamit ang link na yan, ay magkakaroon po ako ng small commission na makakatulong sa channel natin para magpatuloy pa tayo dito na gumawa ng mga ganitong klaseng content. So, lahat ng affiliate link na nabanggit ko dito, ilalagay ko sa description. So, yun lang guys, sa mga nakaabot sa part na to, ay maraming salamat sa inyo. Kahit medyo mahaba yung video natin, ay tinapos nyo pa rin. Sa mga nais pa pong makapanood ng mga ganitong klaseng content, ay click mo lang yung subscribe button at turn on yung notification bell para updated ka lagi sa mga videos na i-upload ko. So yun lang guys, kita-kits na lang ulit tayo sa next video and that's all. Paalam!